Ilan sa mga kumakandidato sa pagkapangulo at pangalawang pangulo ay maaga nang nakaboto para sa halalan 2016. Isa sa mga early birds ay si Vice-President Jejomar Binay na bumoto sa San Antonio National High School sa Makati City kasama ang anak ni si Junjun Binay kaninang alas 6 na umaga. Ayon sa Vice-Presidente, wala siya naranas ng problema sa pagboto subalit kanya lang napuna ang pagpasok ng dalawa hanggan at ng poll watchers sa loob ng kanyang presinto. Maliban dito, pinanarin niya ang kawalan ng express lane para sa mga senior citizen at PWDs nang magbukas ang presinto. Hindi rin nagpauli ang katanim ni Binay na si Sir Gringo Honasan na bumoto rin sa kanyang presinto sa Marikina City. Nakaboto na rin si na Congresswoman Leni Robredo, Sir Cheese Escudero at Sir Bongbong Marcos. Samantala, Senadora Miriam Defensor-Santiago maagang nagtungo sa La Vista Subdivision sa Quezon City upang bumoto. Pagkatapos bumoto, umuwi ng kanilang bahay sa Santiago upang doon na lang i-monitor ang magiging resulta ng botohan. May report si Eagle News reporter Madeline Villar. Maagang dumating sa kanyang polling precinct sa clubhouse ng La Vista Subdivision sa Quezon City, si Senator Miriam Defensor-Santiago, isa sa mga kandidato sa pagkapangulo para bumoto. Mag-aalas 7 na umaga, wala pang isang oras mula na magbukas ang botohan, dumating ang senadora kasama ang mister na si Attorney Narciso Santiago. Bago pumunta sa kanyang polling precinct, uminom daw muna siya ng kanyang vitamins at mga gamot. Naging mabilis naman ang proseso ng pagboto ni Santiago na hindi inabot ng 10 minuto. Nang matanong naman kung ilang senatorials ang kanyang ibinoto, nasa 8 hanggang 9 daw. Bagamat walang naging problema sa proseso ng kanyang pagboto, hindi naman maiwasang maghayag ng sentimiento ng senadora dahil sa box na gawa lamang sa cardboard inilalagay ang mga voters' receipt. Madaling sirain o kaya pagpalitan o kaya buksan. Itong mga cardboard boxes na ito eh. Dati, hindi tayo sanay sa ganyan. Dati pa, what election, ihuhulog mo sa bakal na box. Ay ngayon, ang ballot box nila. Nakita naman ninyo, yung inalsa-atsal ko, cardboard lang yun. Pagkatapos na bumoto, derecho ang senadora sa kanilang bahay para doon na lang i-monitor ang magiging resulta ng halalan. Umapila naman si Santiago sa publiko na maging mapagmatyag sa kanilang pagboto sa bilangan at canvassing ng mga boto. Una rito sa polling precinct kung saan bumoto si Senator Santiago, nagkaroon ng insidente kung saan dalawang balota ang hindi tinanggap ng vote counting machine. Paliwanag ng Board of Election Inspector, nagkaroon daw ng paper jam at nilinis nilang scanner sa pamamagitan ng cleaning sheet mula sa service provider na Smartmatic. Matapos malinis ang scanner, tinanggap naman na daw ang mga nasabing rejected ballot. Para sa desisyon ng bayan, ako si Eagle News reporter Madeline Villar, NM1 with 25. Nakaboto na rin ang standard bearer ng Liberal Party ni si Mar Roxas. Bumoto si Roxas sa Precinct 722A sa Legazpi Street, Poblasyon 5, Roxas City, Capiz. Bago bumoto, dumaan muna si Roxas sa public market at kumain sa isang karinderya kasama ang kanyang mga tauhan. Sinamahan naman si Roxas ng kabiyak ni si Corina Sanchez. Pagkatapos bumoto, bumalik din si Roxas sa headquarters ng Liberal Party sa Quezon City kung saan minamonitor ang resulta ng halalan. Senador Antonio Trillanes nakaboto na. Manalo o matalo sa halalan, itutuloy raw ang paglilingkod sa bayan. Si Sofia Okot sa report. Alright, balikan natin si Sofia Okot. Samantala, isa na naman sa pinakaunang bumoto sa Taguig City, si Vice Presidential Candidate at Senador Alan Peter Cayetano. Dumating sa kanyang voting precinct sa Taguig si Cayetano bago mag-alas 7 ng umaga. Si Cayetano ay running mate ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Samantala, inaasahan namang buboto sa Davao City si Mayor Duterte ng alas 2 ng hapon. Nakaboto na si Pangulong Aquino sa Central Azucarera de Tarlac Elementary School sa Sendelo Visita sa Barangay Central Tarlac. Binoto ng Pangulo si dating DILG Secretary Mar Roxas bilang Pangulo habang si Congresswoman Leni Robredo naman sa pagka-Vice Presidente. Nakaboto ang Pangulo bago mag-alas 10 ng umaga matapos pumila sa labas ng paaralan sa loob ng isang oras. Kasama ng Pangulo sa magboto ang kanyang mga kapatid na sina Pinky Aquino Abelleda at Bossy Aquino Cruz.
Maaga namang nagtungo sa Narciso Ramos Elementary School sa Singan, Pangasinan, si dating Pangulong Fidel V. Ramos para bumoto. Alas 7 kaninang umaga, dumating ang dating presidente kasama ang kanyang mga kamag-anak, kabilang ang tumatakbong board member ng 6th District ng Pangasinan na si Ranjit Ramos Shahani at dating Senador Leticia Ramos Shahani. Ayon kay Police Chief Inspector Melesio Mina, Chief of Police ng naturang lugar, hindi na sila nagdagdag ng security personnel ng dating Pangulo dahil payapa naman ang kanilang bayan. Si dating Pangulong Ramos ay isa sa mga nag-endorso kay Mayor Rodrigo Duterte sa pagkapangulo. Pansamantalang lumabas ng Veterans Memorial Medical Center ang dating Pangulo at ngayon ay Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo para makaboto ngayong halalan. Bumoto si Arroyo sa Precinct 0001A sa Lubao Central Elementary School sa Lubao, Pampanga. Ang dating Pangulo ay kumakandidato ngayong kinatawan sa ikalawang distrito ng Pampanga. Kasama ni Ms. Arroyo si dating First Gentleman Mike Arroyo na bumoto rin sa Pampanga. Si Arroyo ay kasalukuyan naka-hospital arrest sa Veterans Memorial Medical Center na sa kinakarap na kasumplunder kaugnayo sa di umano'y paglustay sa pondo ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Kamalig Chairman Andres Bautista nakaboto na sa Quezon City. My report, si Eagle News reporter Juliet Carangyan. Pagbigay ng hudyat ni Kamalig Chairman Andres Bautista, binuksan na ang mga polling precincts bago pa mag-alas 6 ng umaga dito sa St. Paul University sa Quezon City. Butante rito si Bautista pero hindi agad bumoto dahil hinintay pa ang kanyang inang si Angeles Bautista na bumoto rin. Siguro ang isa sa pinakamagandang polling center na rin natin dahil eskwelahan, private establishment ito. Siguro malaki rin yung tulong ng voting booth para nga maging mas maayos yung proseso ng pagboto. Pero ang aking inaano is that, kumbaga ito na yung first class, kawawa naman yung mga simpleng paaralan at yun ang pupuntahan natin ngayon. I was very at ease and the people attending were very, you know, very, I mean they attended especially for people like me who are sick or not so healthy. They were very attentive. You were supposed to vote inside a mall po, no? Pero the mall, which I wanted very much because of the air condition. Mm-hmm. And now it's so warm, but it's okay. But I would have preferred in the mall, of course. Hanggang sa pag-alis ng COMELEC chairman ay napanatiling maayos ang botohan dito. Marami ang nagtungong matatanda at may kapansanan. Pero prioridad sila sa mga nakapila, kaya maaga rin silang nakatapos. Joe, mahirap ng konti dahil kasi, but still, nakaluwag naman. Being a senior citizen, still I was able to exercise my right. That's good enough and I am very grateful that, they gave a little part to senior citizen. No? Confusing because there are so many people in line, you don't know which line to take at the moment. No, it's not reserved. I thought this was going to be for seniors. No, it's halo-halo. No? Dahil hindi natuloy ang mall voting, dito na ipinagamit ang mga voting booth na gagamitin sana sa mall malapit rito. Bumoto rin dito si dating DILG Secretary Rafael Alunan III na tumatakbong senador sa ilalim ng Team Duterte. Habang abala sa pagboto ang mga pinapasok sa polling precincts, ay abala rin ang ilan sa labas sa paghanap ng kanilang presinto. Ang iba, hindi naman natitinag pumila. Hindi niyo po ba pinuntahan dito kahapon? Hindi pa po. Bakit? Galing kami Bulacan noon eh. Ay, magkasama ko. Mahirap siya, walang binigay na card eh. Yung sa kapatid ko lang, yung sa akin okay naman. Oo, maaga kami umalis. Hindi, may natit pa ako doon sa ibang presinto. Kaya medyo nahuli na ako dito. Nagdesisyon na ang mga butanteng bumoto rito. Sa kanilang paglabas ng presinto, panibagong pag-asa ang nais nilang makita at madama sa mga leader na ibinoto nila. Para sa desisyon ng Bayan 2016, ako si Juliet Carangyan.